Carmelo Anthony nga mga idol, tinalo itong si Steph Curry pagdating nga sa 3-point shooting ngayong season na ito. Pinangunahan niya nga ang buong NBA sa catch and shoot 3-point made. At pumapangalawa nga lang sa kanyang mga idol itong si Stephen Curry. 18 nga ang kanyang catch and shoot na 3-point made. Si Carmelo Anthony naman mga idol ay meron na ngang 20, so hindi na rin masyadong magkalayo. Pero ang percentage nga neto ni Carmelo ay 50%, samantalang si Steph Curry ay 48% lamang. So kitang-kita na nga agad natin mga idol yung epekto nga ng Big 3 ng Los Angeles Lakers dito kay Carmelo Anthony. Mas nakakakuha nga siya ng open shots na catch and shoot, hindi katulad nung support ng Trail Blazers. Mas magaganda nga ang kanyang 3-point look na nakukuha ngayong naglalaro nga siya dito para sa Los Angeles Lakers. At ngayong season nga mga idol, sa 7 games na nilaro ni Carmelo Anthony ay nag-average nga siya ng 16.7 points per game, 4 na rebounds at 1 assist, 52% sa kanyang 3-point line. So tingnan nga natin mga idol kung ito bang mga performance ni Carmelo at pati na rin ang kanyang 3-point percentage ay mapagpapatuloy niya nga sa buong season para nga dito sa kanyang team na Lakers. At para naman sa ating susunod na balita, eto nga ang Boston Celtics mga idol, mukhang nagkakagulo na nga. Matapos nga ang kanilang 19-point lead blowout loss against sa Chicago Bulls, eto nga si Marcus Smart ay may nasabi tungkol sa dalawang superstar nila. Sinabi niya ay limitado lang daw talaga ang magagawa niya kapag nakatayo lang siya sa gilid. Ang priority daw ng mga kalaban nilang NBA teams ay gawing passer itong si Tatum at si Brown. Pero ang problema nga daw ay ayaw gawin neto ni Jason at Jalen yung bagay na yon. At kailangan nga daw nilang matutunan yung pagpasa ayon dito kay Marcus Smart. Sa pahayag ng ito mga idol ni Marcus Smart ay parang lumalabas na nagsisisihan nga sila sa kanilang pagkatalo. So ganyan-ganyan nga din halos ang ginawa nito ni Doc Rivers at ni Joel Embiid kay Simmons mga idol. Kaya nga ito, ganito ang kanilang resulta. So tingnan nga natin kung magkakaayos itong team ng Boston Celtics at mag-i-improve nga sila dahil ang standing nga nila ngayon, 2 wins and 5 losses. So yun nga muna mga idol ang ating balita ng NBA ngayon. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye!